guys, good morning. Dito na kami sa shop na minsan ko. Ang shop na. Bali papaayos namin ng motor. Masirain eh. Okay lang ito. Dami sa shop nila. Anong ulam niya? Ano, puso na sa akin. Sarap. Buti pa yung saging, may puso no? Sana all may puso. Wala. Pagawa ko wala eh. Ito lang walang puso eh. Kape. So yun guys, mamaya na muna ulit. Yan, bali nilinisan na yung yung carb. Kasi i-tunap na rin. Gusto ko nun na. Anes. O pogi. Anong pangalan pa rin shop mo san? Dito. Dito lang sa may Saoni guys. Landay shop. Ano na? Landay, motor shop. Ano malanday? Ah, landay? Ay, yung landay motor shop. Yan. Parang may tubig po. Oo nga, no? Parang may halong tubig. Kawawa yung motor pag ito. Tita, baka naman. Ano na yung ginagawa mo dyan, San? Tune up. Tune up. Tamang tune up lang para di masyado makas sa gasolina. Pero, damay na yan sa umaga, di siya magiging hard starting. Oo. Ano na rin yan, maayos na rin yan. Yun, thank you. Magagawa na ng solusyon. Bali yan, dyan ang silencer yung motor niya. Motor na, ano? Abulaho kasi. Din ang silencer. Yun, bali, ayusin niya na yung sa kickstart naman ang may problema. Kasi di na bumabalik. Dami ng sakit ng motor ko, tita, baka naman. Typen, yan ha. Kickstart naman na yung ayos yan. Wala, ayun lang, panggilid lang. Pero panggilid ko, ayun lang naman yung pinalitan ko dyan, center spring, tsaka clutch spring, para sa 1.5, tsaka bola ko 8 Gs, 9-10. So bali guys, ang galing, okay na. Ito lang pala yung kailangan, lubricant lang pala eh. Kaya babalik na yung kickstart ko. Okay, alright. Okay na guys, balik na. So balik na, ano sa sana, kinalawang no? Kinalawang siya guys, kaya pag kinikit mo na bumalik. Hindi na pa pala sa lagyan siya ng grasa. Kasi pag ganyan, pag natuyo, wala na, diba? Yun noon pala, lubricant lang ang kailangan. Kaya saan punta? Yun, Tudamun, mga babae. Pakboy na pakboy. Pakboy na bugal yun. Hello baby. Hello. Hindi na bumabalik. Kailangan na pala yung ganyan eh. Marami na. Basta pag ano, ayaw mo na ubuksan natin pag-ilip ko. Hindi, wala akong gamit. Hindi na gasa, may gasa. So yun guys, okay na yung motor ko. Thank you. Hanggang hindi mo ubus yung gasolina niya. Tingin mo, testingin. Okay na siya, 1 week na siya. Hindi na siya mahirap paanda rin. Pala tukod yung barbula niya. Kaso tukod na daw yung barbula eh. Palitin na rin. O diba, 1 clip? Ito yung pinsan kong pogi, mekaniko na yan. Siya yung nagpagamot ng motor ko. Siya yung nagdoktor. Ayun mga kamotorista, okay na yung mga motor